Okay, how's your day everyone? It's Minel and welcome to my channel. Ngayon pag-uusapan natin yung vlog namin nung nakaraang. Ngayon pa lang umihingi na ako ng pasensya kasi yung vlog ko nung nakaraang Friday, nabura ko yung intro. Kaya gagawin ko tong video na to para lang may intro ako. Ang nangyari kasi doon, nagbura ako ng files ko kasi puno na yung memory card ko. Baka hindi ko na ma-shoot yung ibang scenes sa mga pinuntahan namin. Kaya ang nangyari, nagbura ako. Accidentally, hindi ko nakita. Intro ko pala yung isang nabura ko. Kaya ito, ipapakita ko to. Medyo madilim yung iba, pero pagpasensyahan nyo na. Papakita ko sa inyo. Ganito yung itsura nya. Madilim siya. Halos lahat ng na-record ko hindi maganda yung quality. Kasi lately ko lang napansin na hindi pala nakaset ng maayos yung ISO settings ko sa Gopro. Kaya hindi maganda yung quality ng camera. Pero gagawin ko pa rin to. Edit ko pa rin to. Kasi sayang naman kung buburahin ko lang. So ayun guys, enjoy nyo na lang. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Dito na si Moy. Jitol. Tama ba? Siya ay nag-guide sa amin. Daming lubak. A few moments later. Tingin ko si Kuya Arnel. Bakit? Ha? Ay, gas? Gas daw, gas. Wala ka ng gas, doon sana tayo sa ano. Gas station lang muna. Ay, ihi na rin sila. Kaya pa yung gas yun? Pakarga tayo pa yung agarin. Naghahanap kami ng gas station guys. A few inches later. Papagas muna tayo. Ako din magpapalagay na rin. Ayun, fuel dyan. Ayos ah, puti na pala. Nakaala ka mat white. Osram? Ha? Osram? Ha? Ay, hindi niya nakita to? Babalik din yun. Yeah. Puntahan natin sila. Si Chito. Tapos Sir Jaymar. Yo, what's up? Kay Timur na yan. Hi! Shoutout Si naman Chito dyan pala. ako si Chito. Sir Jaymar, tapos si Rolebe, Evander, Bernard. Ano? Ganun yung siya salita eh. Yun, take off na kami.
Chowking muna kami. Kain muna kami. Chowking. Grabe tong biyahe na to, nakakapagod. Nakapagod palang mag-rides. Oo nga. Nag-Metro Bridge J ah. Sugarod. Di ba may Metro Bridge yung madalanan tayo. Di Santa di ba di? Picture nga rin. So ayun, kakain tayo. Anong orderin nyo? Pork chopper tayo ngayon. Pwede pa order. Ano order mo? Ikaw. Ikaw. Hintayin natin yung pagkain. A few inches later. Kumain. So yun guys, good morning. Lumiliwanag na. Na-impact na bigat dito yung Ilocos. Lumiliwanag na. Yun, tuloy na yung biyahe ulit. Susubukan naming abutan yung sunrise. Sana maabutan natin yung sunrise. Let's go, let's go. Matutulog na rin tayo sa wakas. Sarap sana no pag sarili mong motor mo dala mo. Oh, X-Max. X-Max. Kakangkas lang ako. Ay tao manayak ba't ta? Ay tiyak na lang igit. Ayun o. Let's go inside. Ay, wala tayong kwarto. Tignan natin sa Dito kung gusto nyo. dito yung anim. Ay, dali, double check. Doon na lang. Ay! This is my bank! May TV pa kami oh. Yeah. Oh ha? TV Oh, guys, ano pa pala? TV pa kami. So may window po tayo dito. Gusto po natin. So, ito po yung view natin. Wow! Yung CR natin. O, diba? So, malaki CR natin. Mas malaki sa kwarto. Lang, init dito. May sariling CR. Meron pang CR dito. Nagpa-promote eh. Ito na ba? So, ito ba? May sa upod. Nakakaramid ang rods.
Ginagawa mo dyan, Rods? Eh, saan mo malaki eh? So, kulang yung kama eh. Pwede maglatag dyan. Pwede. Ayun pa, mayroon pa. Ang sarap ng pasta mo dyan, ah. Oo ah. May salamin ka pa dito, oh. Tapos pagising mo, tol. Pagising mo, Diba? ito na pagising mo, oh. Ganyan, tapos pagising mo, kung ganyan ka na lang. Oh, di ba? Pagkatapos mo, tulog ulit. Instant. Yan, tulog ulit. Ganyan, malupit. Tapos ligo. O, ligo, shower na lang, oh. Malupit pala dito eh. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Okay. May candy kami, oh. Hi, Geneva. Shut up. Shut Ayan, up sa'yo, oh. Geneva. Ito yung favorite mo na hinahawakan. May pasalubong ka kay Geneva. Kitchen. Ito na, yung pasalubong. Kitchen. Yung astre na may ice cream na may One eternity later. Vlog Wars. Sa pa to, Vlog Wars. Sa pa to, Vlog Wars. Vlogan ni Chito, guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Kaya sa kanya. Nahiwalay kami ng table. Dami camera, saan ba tayo? Wala, ang dami. Pero sa'yo tinuturo mo. Ha? Ba't yan? Nagdalag na. Ah, not enough storage. Pati tayo sa... Isa pa? Tara na. Baluarte na kami. Kita kits doon. See you, Baluarte. Kita kits. Wonder. Rods. Sup mga Mikey team? Putik, nag-cut yung phone ko. Not enough memory. Nagpa-vlog din kasi siya. Baluarte. Sir Jaymar. Sir Arnel. Rollybet. What's up mga ka-teams? Sup, daming souvenirs oh. Ayan, mga vloggers na dalawa pa mga ma-teams. Kami yung mga angkas na iniwan. Welcome to Baluarte. Welcome to Baluarte. Hello. Hi. Hello. Hello. Ay, sabihin mo gwapo. Gwapo. Sinong gwapo? Sinong gwapo? sana naglalab si Kuya Arnel. Kitang gila. Ayun o, parot. Ang paharot nila. Ang sweet nila. Ang paharot nila. Oo nga, no. Exercise tayo tuwing umaga. Yung tinatawag si parot. Umaga. Hey, Zup. Gwapo. Ha? Gwapo? Uy, pangit daw. Pangit daw. Pangit daw to. Gwapo? Sabi niya Cardinal, pangit ka daw. Gwapo Ay, daw, gwapo. gwapo. Salitaan. Sample. Gusto ka gusto? Gwapo, gwapo, gwapo. Mausay, mausay. Yung cellphone mo na. Uy, ko na post siya sa akin. Mahaba. Sabi, pogi ako. Hindi may sasalita yung Ron. Di ba? Yabot mo lang kasi. Nagsalita tan. Sabihin mo nga, pogi ako. Yung tinatawag na. Teka lang. Ilaw yan. Gano'n na. Mukhang tanga.
next day. Post-harvest facility. Welcome, Barangay Busing. Bale, may registration fee na magkano yun? 10 pesos. Lahat na tayo dyan? Malapit na, pero sa gilid. Gano'n, gigilid kami dyan. Sinadala ako ng hilo. Oo nga eh. Nakaslide. Napatuwa ko dyan ako. Hilahin natin sila. Ben! Ben, puto! Sinilapit ka pa dun. Yeah! Hilahin mo sila, hilahin mo sila. Tumutulak. Taas kayo. Yan, yan, may bakal dyan. Paano kaya tayo akyat doon? Napapagod doon! Napagod yung walang best! Ito, hawakan nyo. Ay, sorry. Dito na lang tayo. Hanggang dito na lang tayo. Okay guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. Dito ko natatapusin. Thank you for watching. Like and subscribe. Okay, like and subscribe guys. Subscribe din guys sa channel niya. Diyan Paganao. Diyan Paganao po. And guys, Rod, Subscribe na sa channel ko. ano channel mo? Rodzky, ferrerbancod. Subscribe sa kanya. Like nyo na rin tong channel na to, yung page na to. See you on my next vlog.